Yes. So, actually ano naman 'to, hindi natin kinokontra yung proposal ni, Congressman Sandro. So, gusto lang nating linawin baka kasi iniisip ng iba na as if there is no existing laws that we have, pertaining to any violations committed, during road rage. So, gusto lang nating ipaliwanag na, prior to this, meron na rin tayong mga umiiral na batas. So, na nakapaloob yung mga, yung itong tungkol sa mga nangyayari during road rage. So, gaya ng sinabi natin kanina, so, when you talk about road rage, so 'di ba meron yang, merong tinatawag nating, merong nangyari na krimen while Mhm. there is what we call yung sa road rage mismo, so meron nang nangyaring krimen. Okay, so like for example, gaya ng yung narinig natin, 'di ba, meron marahas na or agresibong pangyayari doon ah, sa daan. Mhm. So ngayon, hindi ito bago kasi unang-una, siyempre meron na 'yang kasing elemento ng tinatawag nating, una yung pananakit, 'di ba? Merong pananakit 'yan. So that would constitute physical injuries. So meron ding nangyayaring pagbabanta, kasi binabantaan yung isang tao, so that would constitute grave threats. Meron ding panunutok ng baril minsan, 'di ba, sir? So that would fall under illegal threat or assault. So, and of course, ang worst is that meron ding it will result to a death of a person. So that would constitute homicide or murder. So hindi lang ibig sabihin na dahil nagkaroon tayo ng panukalang ganito na batas, hindi sa kadahilanan na wala tayong existing laws. Meron tayo na Mhm. pananagutan mo sa batas. Kaya lang, siyempre moving forward, sa proposal ni Congressman Sandro na Anti-Road Rage Act or House Bill number 8190, ang may bibigay nito would be, una, magkakaroon ng mas malinaw na definition ng tinatawag nating road rage. Mhm. So, hindi na kailangan pa na ihiwalay yung grave threats, physical injuries, or reckless imprudence na nakapaloob sa ating revised penal code. So, kasi meron ng specific, okay, case na kakaharapin ng isang tao na involved sa road rage. Okay, eto na, violation na ng Anti-Road Rage Act. So, and of course, magkakaroon na rin ng mas malinaw na graduated na penalties to be imposed. Okay, so magkakaroon ng mas maliwanag na yung graduated penalties kung gaano katindi yung nagawa mong krimen, okay, sa Hmm. ilalim ng batas. So mas malinaw na rin yung magkakaroon na rin dito ng babala sa mga motorista that would constitute a crime under this that would constitute as a crime na violation ng batas na ito. And of course, magkakaroon ng proteksyon yung ating publiko, Mhm. kasi nga mas malinaw na yung kanilang karapatan, kung sila ay nakaharap sa ganitong sitwasyon na kagaya ng ito yung binibigay natin na yung itong batas na pinopropose, which is road rage. So ngayon, kung ang tanong pa rin natin ay eto ba ay bago lang sa mundo yung pagkakaroon ng Road Rage Act? So actually hindi. So there are also similar cases in other countries. So hindi lang tayo yung pakakala natin, 'di ba? Meron kasing bulong-bulungan. I know, but I know this is still a hearsay kasi nga hindi rin natin napanood din lang natin sa isang media network tungkol sa nangyari sa isang presidential son with the governor. Okay, na nagkaroon sila ng road rage nga dito sa uh, Luzon Expressway, so North Luzon Expressway. So ngayon, yan lang ba yung dahilan? Ay yun bang nangyari na yon ang pinaka bottom line ng pag-create ng proposed bill na to. So does it mean as well na tayo yung pinakauna sa mundo na magkaroon ng Anti-Road Rage Act? So, ang gusto lang nating linawin, hindi po. Kasi Hmm. we actually have it already with other countries. So, meron na rin sila dyan like for example, meron na rin dyan sa Australia na in case of this
similar case of road rage, pwede ka ring makulong up to 5 years. And of course, meron na silang multa and to include yung license disqualification. So, kagaya din sa Singapore, meron din ganyan, okay? It is also considered as a crime. But to make it clear, hindi rin naman, kung dito sa Pilipinas, hindi lang kasi siya naging specific na tawag na crime na road rage. Meron na rin ito sa ating under our revised penal code. Kaya lang kasi Okay, so may mga particular provisions sa ating tawag ito sa ating revised penal code kung ikaw ay nanakit. So merong section 'yan. And kung ikaw ay nakapatay, meron ding particular section 'yan. And meron ding mga like for example, may baril kang ginamit, nakapaloob din sa 10591. So parang iwa-hiwalay kasi. So dito sa Anti-Road Rage Act, kung 'yan ay nangyari doon sa road sa yung rage na yon nangyari sa road. Okay, so in simplest term, kung nangyari yan sa road yung rage, okay, yung gulo na yan, yung marahas or agresibo or mapanganib na kilos ng isang driver na kapwa mo motorista, so hindi ka natitingin pa sa revised penal code, hindi ka natitingin kung meron bang ginamit na baril dyan, titingin ka pa sa 10591 or that would constitute traffic violation, titingin ka sa 4136, hindi na doon titingin, kundi dito na lang sa Anti-Road Rage Act bilang isang batas. Okay, so yun lang yung nakita natin na disadvantage of this law. But then, yun nga yung sinabi natin, ulitin natin, hindi siya bago, hindi rin siya nangunguna sa mundo dahil nga meron lang nangyaring insidente kaya it brought to the attention of our beloved congressman. Hindi, kasi meron na rin ito sa other countries. At least ngayon, kung ito ay aproba ng ating kongreso, so that would clarify things and simplify matters pertaining to road rage. So yun lang naman. Okay, so ibig sabihin, attorney, once nga pumasa dito, aging nga permanente presidente, kumbaga, mas kumbaga may pasigapsap kadigiti involved kadigiti tagayam na dagsan ni panusa na kadigito. Although yes, iti nagkaglabe sakit dati reckless imprudence resulting to homicide or physical injuries, then dapat digiti grave threat as kunamo na attorney, but ito kumbaga ket may sang kumbaga yes, one stop shop in relation kadzay nga kaso na attorney. Yes, yes sir. Kasi parang magiging one-stop shop na siya. And of course, magbibigay na rin ito ng clarification with the definition at kung ano ba yung mas malakas na batayan, legal na batayan para labanan ang road rage. Kasi noon, parang naghahanap ka pa eh. So parang nagpapaisip ka pa, ano bang nangyari? Ay, may pananakit. So titingin tayo sa revised penal code. Meron bang ginamit na baril? Okay, dagdag mo rin yung 10591. So meron bang ano yan, may mga civil obligations, tingin tayo sa civil code. So at least dito, pag that happens, okay, yung road rage, nangyari yan, so meron ka ng klarong definition that would constitute road rage at kung ano ito na yung magiging legal na basehan mo para labanan yung mga ganitong insidente na mangyayari sa'yo. Okay, so kung may road rage yan, okay, diretso na tayo sa Anti-Road Rage Act. Kasla kung may titikalabi sa attorney kat na that insidente na dungpar na, then na sinardingan na, then inatrasan na pa lang. Natay. Pasok attorney, kasla di ba murder case mi pila gapot yes, dinungpar na pa lang. Attorney. Yes, kasi ngamin sir. So parang when you prove it in court, parang mas mahirap pa kasi talagang you have to comply with the elements of to constitute the crime of murder. So at least dito klaro na kung yung nangyari na yon ay sa on the road, okay, so that would now fall under road rage. Okay, so although it will not diminish as well the penalties to be imposed kasi habang mas mabigat yung krimen na gagawa mo, mas mabigat naman yung penalty to be imposed. Kaya lang hindi ka na mahirapan.
okay, to establish the crime that has been committed by the perpetrator. Okay. Anyway, attorney, maraming salamat. Kadito oras maned nga nakinuman ng istasyon ni Bombo Radio. Amo ka daligit kumikum attorney nga kadito oras kat ni mas timiki kadito oras kadito attorney. Once again, attorney, maraming salamat and mabuhay po kayo, Attorney Kid Castro. Yes, thank you, sir. Thank you. Okay, maraming salamat, Attorney El Rino Kid Castro.